Hey guys! Welcome back to my channel. So first of all, Happy Valentine's Day! So, gagawa lang ako ng simple, short na makeup tutorial na pwede nyo gamitan for your day-to-day. So, tutuloy-tuloyin ko lang. Wala na masyadong chika. So yeah, I hope you enjoy! Okay, so by the way, lahat ng products na gagamitin ko, ililist down ko sa description box para makita nyo. And pati na rin yung mga shades. Okay, so ilalapit ko lang kayo para makita nyo kung paano ko gagawin yung eyes ko and brows ko. Okay, so pagpasensyahan nyo na yung eyelashes ko kasi mag-1 month na to, itong extensions ko, so medyo ganun-ganun na siya. Okay, so lalagyan ko lang ng shimmer yung gitna using Essence Pure Nude. So actually, highlighter to. Gusto ko lang siya ilagay sa eyes ko ngayon. Para may pop of gold lang siya. Okay. Tanggalin ko na tong bake ko. So, pag nagtatanggal akong bake, yung mga natirang powder, kinakalat ko lang sa face ko. Then, for the nose, mag-contour tayo konti. Para lang mas defined. Then blush. Okay, and then ibe-blend ko lang siya with fluffy brush.
then, papatungan pa natin. Dito tayo sa cool. Okay, so pinapatuyo ko lang tong lipstick ko kasi bagong lipstick ko to na actually may pagka-tint siya. So, kailangan mo siya patuyuin. Pero, medyo long-lasting. Type ko siya. Ayoko lang is super liquidy siya and nakakain ko siya. Pagkalagay ko sa lips ko, parang nalalasahan ko. Lasang bubblegum. Tapos ito, pampa-fresh and pampa-pouty. More on gloss na talaga ako ngayon. So, overline lang ng konti. Okay, so this is the final look! So yeah, I'm so happy. Perfect to for Valentine's Day. So, ayun, medyo na-smoky eye ko lang ng konti. Soft smoky and then light lips na nude na pinkish. So yeah, I'm so happy and medyo naninibago talaga ako. Hirap na hirap ako mag-film ngayon kasi nga, ngayon na lang ulit ako nag-film ng makeup tutorials. So anyway, I hope you guys enjoyed this video kasi alam ko naman, I know how I do my makeup. Like, medyo pare-pareho lang yung mga tutorials ko. Pero from time to time, may mga new products na ako and nag-experiment na rin ako. So, sana napansin nyo yung mga new techniques ko. So, ayun. Ang pinaka-technique ko lang naman talaga para makuha tong fresh look na to is to bake. As in, pag naka-bake ka, bulletproof na yung face mo, iba talaga yung dating niya. Lalo na pag sinetting spray mo. Solid yun, solid. So, ayun. Comment down below what you think. And if you have more requests, please pa-comment lang if you want more looks. So, tatry ko mag-experiment. And, kunyari may mga challenges. Actually, gusto ko talaga mag-challenge and mag-mukbang. Soon, promise, mag-mukbang na talaga ako. Gusto ko kumain ng sobrang dami. Tapos makikita nyo kung gaano ako katakaw. So, yeah. Please subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo if may new videos ako. So, I hope to see you guys soon. Bye! Thorough, tuloy-tuloy. So, and give this with... No.